Mau niya kita liwasan dulu. Mày là cả ô cái đêm cái na dia ta ka pa yo ni cái na ai đi du cô na yang cơn cái na ra tiếc rau cả đêm cái na khi xa đi đừng cô bơ mang em nó so đỏ mà đi tỏ rau kia cái na mình jaga dia Eropa cái này nào cô đây ya quen cái này nó rai cái kia đang cái này đua đi anh say ai đến sau cái run cái na phải mili đi beratin cái này đồ hay đi ni sayang anai no ai ma cái na ka pipi kirang ako rong nakamay dua di pikirin nasa pangina sa may watayin cái naridu si pangginatang akainu din si pangginatang ao manakang sana pisayin enai video dato mo pino anatang kade ipagken enanadu po na deto kasar ka tara main nasay narakatay mo nai enatay kinobisi isang kayo
nó sẽ phải năng tên ao mana kay sana pisang na kumararantaray ay nganyong ay nakabibis na nasurang anoon akapapudin kaya niyanim na sa birang-birang istalag kanarido si pangginatay ay nabibulayan na sa walang ikasaruwa erodi pikir akang dirantang iman anay di diyaw nakahirun enaladu adiyanisay atang kedariyakin kinamay papimikirakin enakiwatay nakapamang inamalubuk mabimbing kapam ay irarantara ay ngedem inay dido ko na yakin anaw bingkay kibintay isumatay di isakan anaw bingkaw nakibimbing nakilipatan ay kung kaeng napagkaunotang kaawon aso di takang ginaway nasulutan nakabugatan sa dilating ngalan nakainuway mairin kay di diyaw pag-ari ko akakagiyasi ko layakan anapati ako din tayaniyan napokapindis na purugisen ay didiw na lawang stain aso pamiyay liyarin pa'y anay inuwi po di iniyang awaporigin na di po urigin ay na may tatang
kasulang wana pudin nagusto mga bintogin narakanay no dipiyang pinakagimini yaon enay dido kolay yakin enakayagid ka apikir ako piyak ang giring akapi di may tagi kung kang akadi din paglalangang sarumbi uwala di nagkain sakay ay nanguray noon nakodita kang ginagawa ay naididiw na mahirang akayani yamua pikir akita manangarang kaong nakayde ibentog ko anatiga ka pamainaing enaididiyaw na nangaidiyan anasaro mumiyini dating kaya pereno na puangurong nakapimbirang si payatang ko o si tangwato o di ko betul nakapimiray si payatang ko pasopiya kang diri ngameyen enaididiw na naidiw anadi bulay layo na sonorin akapendura tantay niyan nasasay apolaw kanura tanem enahay adisite na oray ay na inore bere alilang dito buwanan ay naino si kadibisir kinayang tangan na enasiya po sa masoding ang apiyere mga naaulan ang kasakawan na nasaya diwan
Kinatay na nun na pimanisang nakalumang sa kayawanan. Nadiri pa umailano o walay duloy masiri kampung pasari ka tao na ngayon. Analo mangisa diyong kinakaide no matiyang kaya iya din sorry ni gibang amay na isite iya liyang yaon naididiyaw na kairon nahadisitiyani sa'in nainubi ako ribumunang inawa na dewa na midan ane ko na kaitiniing ako mga ilano iyong anang ikang nuwa maaapin natayro to ang paniyoron nasa di kang giginaway kaya kay sa ubesta akaw desorano nakin anay didiyaw ko layakin ana mapupungatay ang akin ana sa ako muna ilungan kinapiya kang gering amin kinalingan ng kusay ay pitang kinadidi na pa'y mimikilin kasi dito akabugitan nasakiyari buningarangin nasapay mayuwi kairano nasapay na tasorang kainiyan na nagito salam-salam regano sahan nagabawi na mo pigigat sa ngay sa walay